Ayan, ang sarap ng ating ulam. Ano kaya itinda natin to? Ayan guys, ang ating pork adobo, best seller yan sa mga estudyante. Masarap yung sabaw? Oo. Sabaw pa lang ulam na, no? Isa lang, ha? Ayan, good morning mga ka-dragon. Another day, another episode dito sa ating tindahan. Ayan, ang sarap ng ating ulam. Ano kaya itinda natin to? Hindi yata sila nagagawa dito sa Manoon. Hindi ganito. Sila nagagawa. Sarap po, puro buno. Sino sa inyong kumakain ng ganyan? Ganito ang mga isda guys sa ilog. Tsaka yung maliliit na tilapia. Walang halong hipon, no? Hindi yan pa. Talaga. Bumahipon. Ano lang yan, suka tsaka sibuyas. Sarap na yan. Sarap na ito kaysa ginatuloy na isda. Ante, napanood mo na yung comedy nyo, Ante Ligaya? Wala pa eh. Artista na kayo doon. Kadaming natutuwa sa inyo. Sa Facebook. Pati sila, Jennifer. Ayan, dyan, oh. Si Panes. Ayan. Oo. Yung bag. Oo. Uray sinlumat. Kanada, uray sinlumat. Makapikunta kwa. Kararing ng Tiligaya. Kanada. Mga ka-dragon, meron tayong pa-order na short order na pansit. Ano to guys? 150, dalawa na. Naubos kasi yung lagayan namin na pang-isahan, kaya dito ko na nilagay. Anong bilhin mo, Pau Pau? Ha? Milk tea po. Milk tea. Anong flavor? Cookies and tea. Large na. Yan, inaantay na lang namin guys yung oras. Saan ba? Ay, akala ko tinutulog. Nakapag na rin kami ng chicken pastel. Yan, nauna yung mga elementary kasi ang labasan ng elementary 11:30 ba labasan nyo? Opo. Ang high school ay 12. Ito pala mga ka-dragon, pinasukatan na namin ng papalagyan namin ng ng yero na bubong. Kasi pag tag-ulan, rin tumatagas kasi net lang yan. Kasi nung isang araw, nasaktuhan na umuulan nung tanghali, walang mapagsilungan yung mga estudyante. Yung iba, andyan na sa loob, pinapasok namin dyan sa loob, tas dyan na sila kumain. Kaya, ito muna, tas next na lang yung bakod. Kasi ngayon tag-ulan, kailangan talaga ng may maliliman sila. Kasi dito naman sa upuan dito, hindi sila makakain. Kasi nga, siksikan din sa mga estudyante na bumibili. Araw. Ito, suka makahang to eh. Manghang yan. Ketchup na lang.
Tapos ito mga ka-dragon, papabawasan namin ulit ng sanga yung may chenso. Pero suggestion niya, ano daw, tanggalin na lang. Pero hindi niya sasagadin kasi itong pinakapuno pwede daw gawing lamesa. 80 na daw yung ulam kaya ko Kaya to 80 na? 80 na isang order. Pero kwan na, anli pa rin. Hanggang dalawang kanin lang daw. Oo, kasi lugi na siya daw. Dalawa bayaran mo. Oo. Pag anli. Naman sa akin kasi kagabi. Siyempre mahal na rin ang bilihin. Ayan guys, ang ating pork adobo, best seller yan sa mga estudyante. Gusto na rin nila ang adobo. Kaya lang half-half lang nga lang. Hindi, yung iba din, tagi-isang order din. Nasurutan na rin nila itong adobo. Sinigang. Dalat mante. Kalat na daw. Antay, maglagay ka rin sa dalawang kwa, yung tag 25, yung kilabalong. Nagpun ako tabi na ako kay Andre. Nasurutan nila yung tag 25, may kanin na silang baon. Tapos yung pastil na lang yung binibili nila. Anin. Kahit yung siko. Kahit nagmahal mga ka-dragon yung manok, hindi kami nagmahal. Nagmahal na ngayon ang yung manok sa palengke. Kasi baka hindi na nila afford pag ginawa namin 30 pesos. Ito ang isa pa sa binabalik-balikan nila mga ka-dragon, yung papre sa baw namin. Doon sa amin guys, kanin lang ang niya, baon, tapos humihingi na lang siya ng libreng sabaw. O di nakatipid siya. Sarap ng ating pork adobo. Hindi pang design yan ante, para ikaw talaga ante basher. Ayan, may mga baon tong mga to. Dapat doon daw sila kakain sa sa kabila kasi libre daw ang tubig. Libre din ang tubig dito. Tapos may libre pang sabaw. O di, nagbago isip nila, dito na lang daw sila kakain. Anong ulam mo ba, Laong? Isda po. Isda, ikaw? Munggo? Tsaka shumay po. Siomay. Magkano yung munggo? 5 lang po. Wow! Sarap naman yan. Adobo o prito? Prito po. Prito. Ikaw, anong ulam mo ba, Laong? Ha? Okay lang yan. Huwag ka mahiyang ilabas. Ano di? Magsabaw ka? Magsabaw kaya? Gusto niya? Di ka rin ko tara. Anong ulam mo? Wala ba ako? Pusit. Sarap nga yun. Adobo. Hindi ka sa bawa. Hindi ka pa kung ulam. Dami na yan. Share-share na kayo. Tara di. Labas na ka dyan. Ilabas mo na yung baon mo. Naiya pa si Balong. Balok. Kasarap-sarap na ulam mo. Pusit. Siumay niya yung ulam niya. Mayroon pa siyang munggo. Mayroon mo ikaw. Diba may sa bawa mo kay? Lahat dito na. Lasang manok. Lasang manok. Anong grade mo na, Balong? Anong grade yun na? Grade 5. Magkaklase kaya? Masyadong galit. Tikman nyo yung sabaw. Masarap yan. Maasim. Asim kilig. Ubus na siya. Naman ang ulam niya tapos. Oh, may palibre pang lapis sa ate Gigi, oh. Libre pa tayo, di ba? Oh. Kayo na bala magtasa. Wala kami. Opo. Ito oh. Parang hindi ka nila. Lungka. Le. Isang sandukan lang yata yung sabaw mo, ah. Wala na yung dalawa. Sarap yung kwan, mungga. Taga saan kayo? Manuot po. Ano? Taga dito lang kaya? Itong dalawa, kasarap ng ulam, oh. Kalaki ng hita. Wow, kasarap naman ang ulam nila, fried chicken. Ayun, dun sa nagatinig na. Tag 25 yan? Malaki, ah. Kaya nga, 25. Baka makapal yung kwan. Malaki yung manok, sabi ko baka makapal. Wow. Ano yan? Guys, control guys. Jampong. Dami yan. Jampong. Para madaling maubos.
Masarap yan. Sabaw din yan ng kuwan. Sabaw ng baboy. Ne, may bisita ka lang. Na, naibos dyan, jay digaw. Masarap yung sabaw. Oo. Sabaw pa lang ulam na, no? Pwede natin yung dalawa. Yung tatlo. May manok. Dito yung pastel, oh. Namin plain? Pastel, hindi lang kantin yung day. May pastel daw pala ate. Meron ka bang natakaan? Meron dyan dalawa. Ay, ulam lang. Oh, mag-lista ka lang ng chocolate nyo. Sabaw? Anong flavor? Anong flavor ng milk tea mo? Ay, basta na ka naman. Ito nga daw, karne na daw, karne. Kay meron ka pang gawa? Ay, Pastel? Ay, ito. ito ang karne. Dito magkain? Pastel patel. Magkano po ito yung ano? Sa kapal? Tapos ito, oh. Ay, sa ano ba? Sa lahate? Pwede ba ito? Yung walang rice? Kalahate yung H2O daw, H2O. Diba? Meron pa dito, Andrea? Sa akin, dalawa H2O. Ano, Beko, kakalate? Dito muna! Busin mo muna to! Wala, meron pa plastic dito! Magpapo daw ate. Ano nga po? Chicken pastel, isa po. Tapos, yung pastel lang po. Manahimik. Uy, parang
Isa lang ha. Isa lang, isa. Ibigay mo isa sa kanya. O, ibigay mo niyo yung mga kasama niyo doon. Nuula mo lang. May longganisa ka na, may pastel ka pa. Tapos yung sabaw niya, oh, isang kwan. Ayaw niya yung maliit na lagayan. Karate balungan. ka na o sa lamig. Tignan niyo naman mga ka-dragon yung baunan ni Balong. Ah, Napakan niya raw. anong nilagay mo dyan? Ay, ulam. Kaganda ng bagmandre ah. Yan, yung pamangkin ni Gigi, yung pamangkin ni Gigi guys, nangunguna yan sa sabaw. Dalawa pa, dalawang beses pa mag-igib ng sabaw. Sandre. Ayun mga ka-dragon, tayo naman ang kakain. Kain tayo. Ito tayo. Ito ang ating ulam. Nagutom ng mga ina. Nagutom ang mga tindera. Ayan, labasan na naman ng mga estudyante. Mukhang matumal ngayon, ano? Tingnan natin. Mas marami pa po. Oo, mas marami pa. Weather lang.